Why did you buy an extra large t-shirt? You basically can fit in a medium. Oh, thank you for asking. It's because I suffer from a condition called... Huwasin yung mga tigang sa TikTok. Ito ako nga pala si Paulo at ngayon, alam ko tuyong-tuyo na kayo sa tagal ng ating quarantine. Okay lang yan, tsagayan nyo lang. May mas maraming taong mas malaki ang problema kaysa sa nakararami sa atin. So, sinabi sa akin ng mga admin na meron daw bagong trend sa TikTok at dahil isa tayo TikTok Grandmaster dito, kailangan natin tong daanan. So, pinakolekt ako at pinadala na sa atin. So, simulan na natin. My heart went oops challenge. My heart went. Oh! Pigang-piga na yan. Kakainga ka pa ba dyan, ate? Okay. My heart went. Kakatikol ko lang! Hoy! Wag! My heart went. Siya yan? My heart just got stuck. Ayoko na magtiwala sa make-up. My mind got stuck in. Ito pala nagagawa ng quarantine, nice. Masaya to. My heart went. My heart just got. Puro dede nakikita ko. Puro alog ng alog. Ito ba? Challenge ba to? Di ba challenge to ng mga manyakis? Gustong gusto to ng mga manyakis. Yes! Masalit tissue ko! Yes! Yes! Mga kaibigan ko to eh. Ngayong quarantine. Sige na. Ayoko na. May iba pa ba? Kailangan ba ito panoorin lahat? Pati ba pare-pareho lang to? My heart went. Hindi ka pa sakto doon sa timing. Ano ba yan? This is an art. Isang art ang TikTok. Ano ba? Kailangan sakto ka sa beat. You know, dapat yung sa oops ka lalabas. Doon dapat aalog yan. Ano pang silbi ng TikTok kung hindi ako matigas? My heart went. My heart just. Kasalanan tignan yan. Kapatid, ano tinitignan mo? Wala. Mabigat. Ang aking pakiramdam. Eating supermarket daw. Buti pa ang Twice, diba? Pang-pamilya sila. Kanina iba yung Twice na umaalog eh. Dalawa lagi umaalog sa utak ko eh. Buti pa to, hindi ka... Hey! Oh! Tapos na ba yun? Oh, meron. Ano ba to? Bawal tigasan challenge? Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Oh, ano yan? Ano nangyari sa kamay mo, ate? Ano yan? Ano yan? Gumagawa kasi siya ng ninja hand signs. Para lumabas ang sugar daddy. Sunod! Oh my God. Ako, kailangan ka sa bubble gum ngayon. Kunyari na lang tayo, nakatingin tayo lahat sa kanyang leg movement. Yan ang dancer. Ang hirap nung gano'n, no? Yung center of gravity mo. Kinagawa ko sa buhay ko. Wala na tayo ma-content, okay mga cancer? Huwag ka lang maarte dyan. Importante, gamitin mo yung tissue mo dito. Bigyan mo ako ng 3 tissue dyan. Sige, pag alam mo ba, pinaplano ko ito mga ganitong video. Hindi. Walang dede, hindi. Walang bawas. Kailangan ko ng dede. Ngayon na. Hey! Copyright, copyright, copyright. Hey! Walang dede! Ano ba yan? Paano ko sasaya? I like a thick girl with a big booty. Small waist, Asian tayo, wala tayong big booty pinagsasabi nyo. them A cups. Long legs with them little bitty A-cup? butts. Ayo, I look really intimidating until I smile check. Yes, I'm intimidated. Sige, natanggalin mo na isa. Yes! Mga admin, sinimulan nyo na akong tigas ngayon. Kailangan nyo akong parausin. Kasalanan nyo to eh. Hindi! Hindi! Walang tinitigasan. Hindi! Pampamilya pa kami channel. Hey! Hey! Hey!
MNL 48! Yes, Tito Willie dyan, pwede kang tigasan, matanda na yan. Safe tayo dito mga cancer. Okay lang. Hey! Pero ba nga Willie Challenge? Sunod! Hindi ko lang kung anong ginagawa ko ngayon sa totoo lang. Bahala ka na pa paano mo ita-title tong kanta to kung anong gusto mong gawin. Wala na akong pake. May dalawa ka pa atang tissue. Yung buhay. Why did you buy an extra large t-shirt? You basically can fit in a medium. Oh, thank you for asking. It's because I suffer from a condition called titties. Paratroopers land at Batangas. The liberators are greeted by joyful Filipinos, happy to be released from 3 years of oppression. Sige na, gamitin mo na. Sige na, may isa pa tayo. Kaya yan, tiwala lang. From Binibini. Ito yung kanina. Nice pixel, man. My heart went. Manyakis! Manyakis! Bibi ako! Yung mga admit ko, mga tigang na quarantine leche. Ay bumalaw para sa mga kanan. Maraming pumanaw na tamod dyan, leche. Sige, gusto ko pa. Ano tong comment na to? Ang laki pala niya, hindi halata sa itsura mo. Ano ba itsura ng malaki ang dede? Ano collect ng mukha sa isang dede? May utong ba siya sa mata? Paano mo to nalalawan? Ito nagagawa ng katigangan. Kaya ba walang nilandi si Apolinario Mabini? Eh bakit naman si Jose Rizal? Oh bayani, kailangan ko ng tulong nyo. Ano ibig sabihin ng sinasabi ni Kuya? Wala naman yung dede sa mukha niya. Kaya gusto ko yung mga lalaking tuyong-tuyo na. Nakikita mo na sa mga sagot nila kung gaano ka makahulugan ang kanilang mga pinagsasabi. Sunod. Pakita niyo pa akong dede. Ano pa? Dali. My heart went. My heart just Wala naman eh! Oh, joke lang. Mahal ko ang lahat ng babae. Puting kabalyero kami dito. Lahat sinasakyan lahat mahal ko. Ako po, meron to eh. Ayoko pa matalo, masyado pa maaga. Oliver. Naku po, ayoko nang tignan. Wag mo tignan. My heart went. Sobrang tigang mo, mga iba na nakikita mo, di ba? Ako, conspiracy ako gawa to ni Unique. Mabawasan yung utak kada segundo dito. Sunod! From Tortarina. you so fucking Copyrighted. when you Copyrighted. smile. Ha, papabili po kami channel ha. Hayop talaga kayong lahat. Sunod. Di, okay lang mag-TikTok ka. Basta matigas ako mag-TikTok kayo ng importante dito. Sunod. Nasaan pa? Yon! Yon! Sige pa! Kala ko dati tik-tits yung sinasabi dun. Oy, manager! Ako, Alodia. Nanginginig na si Tita Alodia mo. Paano tayo magma-Minecraft niya kung giniginaw yung utong mo, ate? Sige, tanggalin mo na yung huli kong buhay. Okay lang, importante makaraos ako. Wala na akong pake. Ayoko na rin manalo. Kung panalo si Junior dito! Paano tayo mag-gaming yan? My heart went. Oy! My heart Yung just masamay goes lang stuck. umaalog yung dede mo ng ganito. Parang magkaka-cancer ka ata. My heart went. Walang dede, ano ba yan? Ako ay disappointed. Ano ginagawa niya? My Makeup ba heart yan? went. Ay, gumalaw yung buong, My heart just buong goes camera. stuck between these loops. Hey! Hey! My heart went. Mga po siya, nag-level up na TikTok, ano na to? Natuto to sa TikTok Grandmaster, diba? Kada beat, nagpapalit ang kanyang anyo, hindi lang dede agad simula pa lang. Ano naman to? Oy, maaga-aga. My heart went. My heart just got stuck between these loops. Natatakot na ako sa makeup kung gaano kalakas ang kapangyarihan nito. Ako mga puting kabalyero dyan, huwag kayo maakit. Ito ba yung kanina? Kailangan ko makita para maalala ko. My heart went. Okay siya nga, alam ko na. Dahil yung kanyang kilay, naalala ko yung makeup.
My ethics went oops. Wala ka ba tapusin to? Hindi nakatakip yung ilong mo, itaas mo pa yan. Ako, DOH! DOH, oh! Hindi sakto yung bagsak. Ano ba? Tinuruan ko na kayo eh. TikTok Grandmaster 2! Pati bata sa likod. Oh. Ba't hindi na naman sak... Oh, ano nangyari doon sa bata? Nilaman mo na ba siya ng TikTok? My heart went. My heart just Effect got ba yun? stuck between Galing ah. these loops. Yes, puta. Nag-iiba na tumataas na level ng TikTok. Oo, baliktad to ah. Dede muna. My heart just got stuck between Oh for originality. Japon? My heart went. my heart Puta, just got transition, stuck saan ka between pa? these loops. My mind got stuck in Ba't parang iisa na lagi yung shorts nila, no? My heart went. Hoy! Puta, kala ko nakamubad, lete. Ayun, kulay. Kala ko puro lang siya tattoo or something. My heart went. My heart just got Ayoko na, Sil ba to? Ayoko na, pag walang dede, ayoko na. Ano pang silbi nito? Bakit pa ako nag-content kung hindi ako nakaraos? Yung kamay ko, men, may six-pack na to sa ating isa. So, tapusin natin bago tayo ma-demonetize dito. Ano, pumutok ba ang iyong imahinasyon? So, mga nakita mo, yun ang My Heart Went Oops challenge, di ba? Sarap. Oops ang aking utak sa mga nakita ko. Sana nasayang ko oras nyo, tulad na nasayang oras ko ngayon. Ito ba, like, share sa mga tigang nyong friend ngayong quarantine at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul out.